happy Fiesta po sa ating lahat. Thank you so much! Bago natin umpisahan ang kalunan ng tubig, ladies and gentlemen, a warm exhibition from the Urdaneta City University Drum and Bugle Corps.
City University para sabayan tayo sa countdown natin at sabay-sabay nating sindahan at amuyin na ang sarap at langhap ng ating pinagmamalaking tubig, Christine. Yes, partner, kaya naman. Tara, Christine, tignan natin kung ano na yung mga setup natin doon. Here we go! Okay, naka-ready na ang tourism and board. I-shoutout din natin ang ating barangay together with the barangay officers! Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan! Ayan ang MBR Susigan! And of course, kasama natin si Sir Junjun Riverbado. Nice to see you again, sir. And Okay. of course, Atty. Kalindan, nandito din! Hello, Doon tayo, Christine, kumustahin natin yung iba sa heto na nga. Ayan, MPRRMO, kumusta kayo dyan? Ayan. Ayan, habang namimigay pa si Miss Alan Barroso ng iyong sa lahat po ng mga bisita natin dito sa Mangatarem. Ayan, ang mga si Vice Mayor Michael Monpunsal ang magsisindi. Ayan. Makakasama din nila ang ating mga municipal councilors at ang ating mga municipal department heads and of course ang ating mga from the DepEds also sa lahat nandito na sama-sama na tayo. Yung naparlangan na po. Okay. Tignan natin yan. Tapos ready na lahat. Ayan, sumisilip si Vice Mayor. Ayan, And ready of na ba? course, we're still live! At mga taranang maumisen, nandiyan na yan, nakaposisyon na rin yan, Christine. Okay? Ready na rin syempre ang ating pamusika, fiesta, no? Ramdam na ramdam mo, Christine, tama? Yes, ramdam na talaga. Okay, in! So mag-countdown lang tayo ng 10. Kailan yung last nun nung ano na? 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! Mangatarem! Umisem! Happy Fiesta! 82 barangay at sa buong bisita ng aming munisipalidad. Happy Fiesta and welcome to this Tupig Festival! Bol. Tubig. Nabidyo ma, dagang tao.